Nangamatay rin ang hindi bababa sa 15 alagang baboy sa isang barangay sa Malasiki, Pangasinan. May exclusive report si Russell Simorio. Higit 40 na baboy sa barangay Linok, Binmali, Pangasinan ang nangamatay at nagpositibo sa African Swine Fever. 2 sa mga namatay na baboy nabili raw sa bayan ng Malasiki. Sa pamamagitan ng Municipal Agriculture Office, natuntun namin sa Barangay Apaya ang umunoy pinagbilhan ng baboy. Ayon sa asawa ng hog raiser na tumanggi ng magsalita sa harap ng kamera, unang linggo ng Disyembre nang ibenta nila ang baboy. Kailangan naming mag-monitor ulit sa ating mga barangay kung mayroon nga yung mga cases na ganon. Nangamatay din ang mga alagang baboy ng mga kapitbahay ng hog raiser. Higit 15 baboy na raw ang namatay sa barangay simula noong Disyembre. Pag namamatay parang na-epilepsy sila. Nangingisay parang gano'n, hindi sila makatayo. Bukod sa monitoring sa mga babuyan, nagsasagawa na rin ang pamunuan ng barangay ng animal checkpoint sa mga dumaraang sasakyan. Lahat ng sasakyan na may kargang baboy ay talagang iniinspeksyon at tinitignan kung may dalang dokumento tulad ng veterinary health certificate. Pero ayon sa otoridad, hog cholera ang sakit na tumama sa mga baboy at hindi African swine fever. Ganon din po, yung medyo fatal din po yung sakit na yun pa sa mga baboy. Hindi po siya iisip according po sa ating district veterinarian pa. Ganun pa man, nagsagawa pa rin ng disinfection ng pamunuan ng barangay sa mga babuyan. Kasama si Daryl Peralta, ako si Russell Simorio, naghahatid ng Balitang Amyanan.